kalye ng Mangaldan, Pangasinan noong nakaraang Sabado sa selebrasyon ng Pindang Festival 2023. Nabalot ng mabangong usok mula sa mga iniihaw na tapa at iba pang putahe ang bayan para sa kanilang kalutan at dalan. 500 mga ihawan ang inihilera sa daan. Enjoy naman ang mga residente at bisita sa mga kaganapan na sinabayan pa ng malakas na tugtugan. Ang iba'y napapaindak habang ang ilan naman ay masayang nagsasalo-salo sa kanya-kanyang lamesa. Pagsapit ng dilim, nakisaya rin ang lahat sa tugtugin ng iba't ibang mga banda. Sa datos ng Public Order and Safety Office ng Bayan, humigit kumulang 20,000 ang nakisaya sa selebrasyon. Rem de Guzman para sa Luzon Headlines.